Aral, Sir Amos. At sa inyong lahat, maraming salamat. Maraming ko yung Emet. Ayan, Manalaki TV. Sili na naman. Hilig talaga si Kuya Sili. Luis. Hilig na si Sili na rin. Ayan, sa inyong lahat. Si Jan. At salamat kayo dyan na malupit talaga. Yan si tatay. Balay pinto. Palabat pinto. Ay, nag-uulabas. Ragatso! Yan. Oh, kita doon. Yan si Jan. Inaano lang. Parang mo lang bago. Tama ka lang bago? Bakal sa bulong. Dan lang napak. Bulong mo? Ay, boss na. Boss na bulong mo. Oo. Dan lang pang hindi to. Pag di ba yung Sorry ka magbabakal. pinabuwa. Nabuwa. Dan lang nabakal sa bulong. Oo. Wala pa lang nabili si nagamot niya pang inject daw. Boy na naman. Ay, si Mami Aileen ko ng tawag. Sige, tawan mo ito kabila. Bigyan mo sa kabila ng ulam. Marami naman yan. Marami na ang gulay. Masarap pala pag maraming gulay. Pati yan, sandokan na rin ka dun sa kabila. Kasi binibigyan din siya ng ulam pag walang ulam. Diyan, sino poste? Diyan. Nagkakasayahan. Yung buo pinakapayad yan. Kita, pati yung bungaw. Hindi mo na nagbilang. Pabila na. Misa pa nga lang. Hindi mo nang bilang-bilang. Pagka nagbilang ka, tatakbo yan. Yun. Kain na na. Ayan na po. Wala to. Sige na, ulam yan. Diyan, ulam mo dyan. Kain po. Wag dyan. Nagkilitin si Jan dyan. Kain. Sarap ng ulam lagi kaya lumalaki na yung tiyan ko eh. Sigurado naman to. Parang mas masarap nata iniyaw ngayon ni Pula. Kaya. Kaya nga, may inspirasyon kasi. Dami lang. Sana uta na lang. Yan, mabuhay. Sinutugot ko. Pa, kanin pa. Kain na ba tayo? Kain na. Yung radit niya, lahat ng tulang pinakain, walang kanin. Wala yung blood. Kanin na ito. Diyan. Lamo. Dito yun. Dito sa mga. Wow! Maraming salamat po talaga sponsor nito. Ang sponsor? Ito iba. Kuya Ron. Ay Ma'am Tiba at Kuya Ronnie. Sulit. May dito. Udah man nag promise. Ay na, udah man vlog. Taman. Eh, Talaga. Ano kalamansi yung ano dito? Mga pot niya. Kalamansi. Pangalawang bukay. Kuya Negros. Sabi, bilis makalusog.
Ay, inihaw tayo. Ha? Inihaw. Buha. Iyak ko pa. Hindi ako nahiya. Hindi, marami na lang kasi pinapak kanina. Unahin ko tayo. Tapos kayo. Try mo na. Eh, di ba ito mga kapaggawa mo? Parang ano to? Wala siyang luto ko lang. Nalo ang dok. Pinalo. Inspire. Ano may ba ganun? Well, basta kapag bagong pag-ibig. Tinalo yung andok pula sa luto ngayon. Bakit kaya? Malasa nga. Bakit kaya? Inspire nga natin. Ano mo inspire? Ganun. Ano ba yun? Bagong pag-ibig. Ano ba yung inspire? Ano kaya? Hindi ka nagkanta-kanta dyan, gaya-gaya. Anak na. Yan ang vlog. Yun na namang vlog. Hindi naman naka-vlog. Ako kain ng kain. Ano ang vlog? Ang diet. Ngayon lang ha. Yan. Walang diet. Nagda-diet ka ka. Nagda-diet ka. Ay. Malupit ang talagang lunch. Hindi ko na alam kung ano yung unahin ko. Pero parang mas maano ito ano. Iho. Mabenta. Sarap na. Dahil tuloy yung sabaw eh. Yung sabaw, eh, pero masarap yung mga Nalugi tuloy. Hindi tuloy. masarap pa rin. Kung hindi ka pala sa sabaw kahapon na meron kakalimutan na yan. Ayun na talaga. Lupit. Maganda ng ano. Ito, may ano, ang pangit daw kung dati. Ang dati yun eh. Masarap. Umaya tayo maglakad papunta doon. Ang hirap lumakad. Bulog na bulog. Papak na lang tayo. Sarap ito yung Kapag nga lang. Yan. Yan, basa daw. Kaya mga baso. Pero sana, kuha ang baso mo. May Coke Island Royal. Ah! Grabe. Mapatigay na. Mga kumasupot dyan sa amin dyan. Lamang vlog dyan. Ako lang yan. Lamang vlog. Kahit may vlog pa para sabihin malakas kumain. Bakit mahiya? Lamang vlog eh. Mahirap yan yung... Hey! Grabe. Lupit. Bakti, ayaw mo gano'n. Ayaw magpataway. Kapitan dyan, hindi na mo kumain. Basta, nandiligaw yan. Nagugutom yan. Kahit gutom, hindi mo kain. Ano pa na yun? Malupit. Tata niya ng karot. May puso. Yun po, tapos na po kaming kumain. Yun, busog. Salamat sa cook at salamat sa sponsor. Yo. Busog na busog. Ayos yung limpo tsaka yung sinabawan. At hanggang dito na yung vlog na to at maraming salamat at kami mamaya pauwi na at bye bye. Thank you. Ingat po kayo palagi. At ayun, pauwi na nga. Yun. Bye-bye na. Thank you, Kuya Jason. Bye-bye. Diyan. Bye-bye. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye, mamimiss ko kayo. Yun. Bye! Give me a hug. Yan, bit-bitan na. Yun. Bit-bitan na. Yun. Uwian na. Nandun. Uwian na. Matubig na dito sa daanan. Utol.
Gagatcho. Kain uli. Sa likod, tsaka si tatay, tsaka si papa niya. Ayan! Ayan! Bigat ng bag. Punong-puno ng gamit. Yo! Hilis! Peace! Bye-bye! Bye-bye! Kamusta? Kailan kita nakita? Kamusta? Okay lang? Back to school ka na? Anong grade mo na? Ako, classmate pala ng anak ko to, si Elise. Bye-bye! Nasa yung pag-aaral mo ha? Kasi classmate pala ng bunso ko si Elise. Yung bata. Matalino. Yan po, yan yung mga gamit. Yun dito na kami sa, dito nakaparada yung mga motor namin sa ano, dating apartment. Ay may nakatira na. Yan sila ate. Hello po. Yan sila ate na nakatira. Yun. Dito kami dati nakatira. Yun sila kuya. Ganda.